Air freshener. Silip. Walang kopyas para sa practice ng ano? Ng nakaraan, mga songs na yan? Dahil ito? Oo. Ay, hindi. Pero meron na ako kopya. Pinigay ko kay Richard. Yung sa, itong sa Okay, ngayon. pinakanta. Ngayon, nasaan yun? Ewan ko, Mga kopya. Bakit hindi naayos? Kaya lagi. Pwede na.
ka? Fasting ka na. Kumpaw. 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 Maanghang, hindi ka makakain. Wala nang kapitula. Ay, wala. Ito. Meron doon. Ate, ko ka. Ano yung iPhone dito? Ah, iPhone. iPhone. Tapos, wala. Ano ito yung papaluto ko na kagad. Gatas, kuya. Oh, may gatas. Ito. Yun, meron ka pa. Ah, kape mo Wala pa. na. Kaya nga, bumili ka lang ng tubig dito ka. Hindi, siya may yung matagal eh. Ay, hindi. Coffee mate na nalalagay mo. Dito talaga. Ha? Sukal ko kuya. Dito kasi.
Ito na ang ating kung pao. Kung pao chicken. Kuya, Yes. ibig ko lang dito. Siyempre, na pa lang ginagawa niyo. Sino ang wala yan sa kitchen doon? Kitchen na? Oo. Ako lang ang assistant. Assistant chef.
Nakapuluran si Papa Sama. Ano lang? Natin? Naka-lives pa si Papa Sama. Ha? Iba talaga yung gumitahan pa. Ha? Iba talaga yung bumibig time. Kumpara na? Naka-501. Tawa. Hukay yata. Oo. Alright. Hindi ka pinagawin, no? Ha? Hindi ka pinagawin? Cancel? Ha? Cancel. Bye. Ay, sa bukas natin. Mahal titik eh. Mahal nga. Yung sa akin eh, kung uli ka, isa yung kunyari, mga 8,000, isa yung ano. Kayong kalahati, no? Ah, Kayong kalahati. hindi lang kalati. Ay. Nasagot Basta naman. 2.5 lang. Sopa niya, 2.5 lang. Tapos Oo. tayo na yung iba. Oo. Diba? Saan yung mga siling? Ayan na dyan. Ayun. Oh, wala na nanonood. Hmm? Wala, kung natin naman.
sulpi, sulpi, sulpi. Eh, Okay, ilang minuto na lang at papatay na natin. Okay. Ito na po magtatapos ang aking live. Salamat po sa panonood. Buhay.